Kapatid lang ako. Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka pa. At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. And we're back live on air. This is still Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera at kasama pa rin ang ating top secret sharer or caller ngayong gabi na si Gino from Manila. Hi, Gino. Hi, DJ Rocky. O Gino, malapit ng mga alas 12 ng madaling araw. Baka gusto mo Galit yung mga babae sa akin eh. Ang yabang ko daw. Sabi sa comments. Ngayon ako nanonood ng TikTok. talaga. So, anong pakiramdam mo nung nasasabi sa'yo na mayabang ka? Actually, impression lang naman yun. Aha. Yun naman normal sa akin. I mean, impression. Pero pag kakilala naman ako, hindi naman talaga. The way lang siguro ito. Ayun. So, paano ba yung closing message? Anong gusto mong sabihin dito sa babaeng to? Kung nakikinig siya ngayon, malay mo, nagpupuyat na, nagmamaneho ngayon. I don't think so. Parang di yata siya mag-drive. Ay, hindi siya marunong mag-drive. Siguro parang feeling mo kapag kasama mo siya, hero ka sa kanya. Hindi naman, sakto lang. Sakto lang. Pero feeling mo naging lalaki ka. I mean, lalaking-lalaki ka nung nakasama mo siya. Oo. Okay. That's Parang bite ko nun. Oo. Naramdaman naman namin, di ka naman tatawag sa programang to kung wala lang yung babaeng yan sa buhay mo. Yeah. Okay, so go. Ano bang tawagan ninyo? Baba. Wow, may baba! Walang label pero may babang tawagan. Yung totoo, nag-MU naman kayo, diba? Yeah. Malanding ugnayan? Kasi, yun nga, di ba sabi ko nga kanina, nung nagkausap kami sa chat, parang may break yun bago ulit kami nagkita. Parang kasing that time kasi is parang meron siyang something na depression. Parang according to her is parang nag-seminary yata siya. Parang retreat para dun sa depression niya. Tapos nagkaroon yun after nung after ng seminary niya something is yun yung chance na nagkaroon kami ng connection in person. Tapos and the story yun na yung the rest is history, parang ganyan. Oh, okay. So parang feeling ko yun lang kasi unanswered question sa akin is ano yung reason kung bakit hindi na niya ako biglang kinausap. So either pwede naman sabihin kasi na yun nga, kung ganun pa rin yung problem niya, kung nade-depress pa rin siya, pwede naman sabihin sa akin, makapag-antay naman ako. Okay, so eto na. Nakikinig ka man, girl. Come on, Jennifer. Ayan, tapanan natin. Si Jen from Makati. Kung nakikinig ka man, willing pa rin naman ako mag-antay sa'yo. Kasi feeling ko, you deserve the love that na worth it coming from me. And yun, kasi parang feeling ko kasi ikaw yun yung girl na parang i-settle down ko sana but it end up na parang you kept me hanging without no reason. Yun lang. So baka kung may chance, you have my number naman. Tapos you can message me. Ang awkward lang kasi nun talaga, hindi ko din talaga alam kasi ang galing niya mag-stalk Lahat ng family members ko, mami at daddy ko na Facebook, yung Facebook ng pamangkin ko, Facebook ng kuya ko. As in, dinak niya lahat, including my account. Yun. Ayaw mong puntahan? Never mo bang napuntahan yung bahay nila? Hindi ako nakapunta mismo sa bahay nila, pero dun sa mismong street. Ayoko na kasi. Actually, parang meron kasi 2 houses sa Makati. Parang nung mga earlier months or earlier weeks, pumasok sa isip ko Pero parang sabi ko, baka magmukha kasi akong tanga. Hindi ko kasi alam kung kanino ko siya pagtatanong doon, di ba? Ayun. Yun yung mga... Wala ka naging close na friend niya?
Well, yung pamangkin niya lang actually. Kasi pagka-video call ko siya, yun yung nakakausap ko. And ang masaklap pa nun, yun nga, birthday ako, di ba? Yung pamangkin niya, nag-video greet pa sa akin ng happy birthday, Tito Gino. Parang ganyan. Tapos, after nun, parang a day after, parang hindi siya nag-reply. Ayun, yun lang. Oh. Parang ginitkeep ka niya sa circle niya. Ang labo nga eh. Hindi ko din alam kung ano nangyari sa kanya. Well, unsolicited opinion. Gusto mo ba? Sige lang, go lang. Well, kapag interesado kami sa lalaki, malamang sa malamang, re-replyan ka pa rin namin. Or parang, we will make sure na parang our presence is still felt. Pero, yun, baka either merong iba, may pinagdaraanan nga, nakakaiba. Pero, yun, feeling ko naman, wag mo hayaan yung takot, 'di ba? Or yung parang ego mo o pride mo na mapahiya ka pag nag-abang ka. Kasi, paano mo makikita ulit? Paano mo makausap ulit kung di mo susubukan? 'Di ba? 2 years na rin kasi. And at the same time, yun nga, hindi ko rin alam kasi yung reason kung bakit. Parang ganyan. Oh, edi puntahan mo para sa closure lang. Tapos pagkita mo sabi na hindi siya interesado kasi. Basta. Tapos pagkita mo sa kanya may pamilya na pala siya. Oh. Pwede siguro, baka nga gano'n, di ba? Kasi minsan, yung yan, di ba, katulad ng sinasabi mo ngayon, parang naghahanap ka ng sagot dun sa tanong mo eh, na bakit, di ba, bigla na lang nawala. So ngayon, you are searching. Diba karma sa akin? Feeling mo ba? Oo. I think so. Pero still, naglilinger pa rin yung thought na, bakit? 'Di ba? So ngayon, para masagot yung tanong, minsan kailangan ikaw personal na pumunta o tumingin, 'di ba? Kausapin, ibaba mo yung pride mo, yung ego mo, para malaman mo yung sagot. Well, siguro hindi ka kasi sanay ng rejection. Siguro. Hindi ako sanay. Kaya, top secret kaso magta-time na eh. yeah, it's a blow eh, 'di ba? Doon sa ano mo, ego mo. Well, rejection. But alam mo ba sa sarili mo na minahal mo tong taong to? Yeah. Hindi ko siya siguro papakilala. Hindi naman pupunta sa the point na may isipan ko na pakilala siya. Well, yeah. Kasi siya yung kauna-unahan talaga. Di, nice experience, 'di ba? Ayun nga eh. Kaya feeling ko kaya mo siya. Tapos parang ngayon, pag may nakikilala ko, nahihirapan tuloy akong parang hindi ko sure kung hinahanap mo siya dun sa mga nakikilala mo. Hindi naman. Kung paano ako magsa-settle down. Hindi ko din kasi alam yung standard ko para sa isang babae. Yun lang. Dapat klaro sa'yo yan. Actually, siya yung pumasok. Pero sabi ko nga, minsan, mahilig kasi din talaga ako sa attractive girl. Though, saktuhan lang naman tayo. Alam mo, una sa lahat, gusto rin naman talaga natin ng pleasing to the eyes yung magiging partner natin. Siyempre, gigising ka na umaga, di ba yun yung tatambad na mukha sa'yo? Kung hindi naman masyadong pinagpala yung makikita mo araw-araw, edi mabubwisit agad yung araw mo, di ba? So, I think, factor din naman yun. It starts with an attraction. So, anyway, Gino, maraming salamat sa pagtawag mo, ha? Alright. Sige. Ingat lagi. Yes, and sana kahit papano nakahinga ka ng maluwag sa iyong puso at sana maparating yung mensahe mong yun kay Jennifer from Makati. Alam nyo na guys, sa TikTok, please do your magic na iparating kay Jennifer from Makati, CPA, yung mensahe ni Gino. Ayan. So, thank you so much, Gino. Ingat lagi, bye. Thank you so much. Advance Merry Christmas. Yes, advance Merry Bye-bye. Christmas. Bye. So, dyan po natatapos ang ating top secret. Minsan talaga mapapaisip ka, bakit kung sino pa yung hindi mo naging opisyal na jowa, siya pa yung hirap kalimutan. Ay, alam mo, meron ako i-share sa inyo. Nangyari na rin sa akin yan. Yung hindi ko naging jowa, hindi naging opisyal na naging kami, pero ang hirap makamove on sa kanya. Nung bigla na lang siyang nawala. Bakit? Minsan, totoo naman talaga yung pagmamahal mo sa kanya. Pero, minsan gusto mo lang talagang marinig mula sa bibig niya na ayoko. Na hindi kita mahal.
na hindi ko kayang ibalik sa'yo yung ibinibigay mo. Kasi gusto natin ng verbalization. Gusto natin, naririnig natin mismo sa bibig ng isang tao na ayaw ko na or itigil na natin to. Kaysa dun sa bigla na lang nawala. Parang ang daming tanong na tatakbo sa isipan mo at araw-araw nagigising ka, yun ang tanong mo. It haunts you. So minsan, kailangan mong gumawa ng paraan para matuldukan yung mga tanong na yun at masagot yung mga tanong na yun. Pero minsan din naman, hindi na kailangang sagutin yung tanong na yun. Bakit? Kasi alam mo naman na yung sagot. Hindi ka lang mahal. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!